Ito ay hindi mo makakalog yung, halimbawa kakalugin mo yung gulong na ganyan, hindi mo mapapansin yan. Pero kapag pinalo mo siyang ganyan, ayan, pakinggan nyo maigi, nagraratil siya. Yun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be with you all mga kamatik. Kumusta po kayo? Welcome to my channel. Once again, this is Samir, your Matic Master. Sa video ito ay magpapalit tayo ng wheel bearing. Ayan, kung nakita nyo ito na aking binaklas na ito ay maingay yung kanyang wheel bearing. Ano, ito. Ito ay ganito yung wheel bearing na papalitan natin. Pangunahan ito. At ito naman ay yung panglikuran. Ano, assembly siya. Wheel bearing kasama na yung hub o yung wheelbase. So bago natin palitan itong dalawa na ito ay pag-usapan muna natin kung bakit kailangan palitan at kailan dapat palitan ng wheel bearing, ano, yung ating sasakyan. Pero na kung tatlong tips na gustong ituro sa inyo kung bakit at kailan dapat palitan yung wheel bearing ng ating sasakyan. Una, yung humming sound. Meron siyang humming sound kapag tumakbo ng between 60 to 100 yung ating sasakyan, ano, na parang akala mo ay parang nasa aeroplano tayo kapag nagdadrive, ano. Humming sound na baka lang to. Mayroon kasing humming sound din yung mga gulong natin kapag siya ay bingkong yung rim o kaya naman ay hindi naka-align, ano. So ang tunog nito ay tunog bakal siya, yung parang matining ang kanyang boses ng pagkatunog. Ibig sabihin nun ay sira na yung ating wheel bearing. Ang pangalawa na sintomas na sira na yung ating wheel bearing ay kapag ganito na transaxle yung ating sasakyan at automatic transmission o kahit na manual transmission, kapag ikinambyo natin sa drive o kaya sa reverse ay makakarinig tayo ng parang knocking sound. Dalawang sunod na knocking sound, parang salyada ba? May salyada yung axle. Actually, axle yung tumutunog, kaso lang hindi axle yung problema. Kasi nakahinto yung ating sasakyan. Kapag kinambyo mo ng reverse at saka drive, marinig mo na parang tumunog siya, nag-knocking. Lalo na kapag malamig pa yung sasakyan. Halimbawa sa umaga, malamig pa yung sasakyan nyo. So maririnig nyo na may lagatok yung pagkambyo natin, ano. Hindi naman siya malakas, kundi parang magkasunod na tunog na klok-tok, gumaganon. Yun, ibig sabihin nun ay sira yung ating wheel bearing. Hindi axle lang sira, kasi iba naman ang sira ng axle. Ang sira ng axle ay kapag ka nag-full turn ka sa left at saka sa right, tapos ay umabanti ka, nag-accelerate ka, maririnig mo yung sunod-sunod na lagatok ng axle o ng ating pangilalim. Ibig sabihin na yun ang axle ang sira. Pero itong tunog ng axle na ito, na kapag nakahinto ka, nakatapak ka sa preno at tumunog ng dalawang beses lang na parang knocking sound, ibig sabihin nun yun yung bearing natin ay maluag na. Kahit anong higpit mong gawin mo dun sa nut ng axle dito sa nakalagay dito ay hindi na siya makukuha. Yung pangatlo na sintomas na kailangan na palitan yung ating wheel bearing ay yung end play na tinatawag. End play sa gulong. Ito, pakita ko sa inyo, ha. Pakinggan nyo mabuti. Ito sa gawing taas ng gulong, ito yung baba, no? Ito yung taas ng gulong. Paluin nyo yan. Pakinggan nyo mabuti. Ayan, narinig nyo, nagraratil. Ito ay hindi mo makakalog yung, halimbawa kakalugin mo yung gulong na ganyan, hindi mo mapapansin yan. Pero kapag pinalo mo siyang ganyan, ayan, pakinggan nyo maigi, nagraratil siya. Yan yung tinatawag na end play. Ang ibig sabihin yan ay sira na yung ating wheel bearing, ano? At sa harapan ganun din. Yun ang pinakang the best na technique niyan. Kung halimbawa narinig mo na may humming sound yung iyong gulong at kung gusto mong makatiyak na ang sira ng iyong sasakyan ay wheel bearing, katukin mo siya rito sa gawing taas. Ayan, o. So ikumpara natin doon sa kabilang side, ano, mga kamatik, para mapatunayan natin kung talagang sira itong wheel bearing na ito. Ayan, o. Ayan, o. Ayan, narinig nyo yung nagraratil na yun. Ayan, yung rattle na yan, pakinggan nyo sa kabila. So ito yung kaliwa, ano, mga kamatik. Tingnan natin kung ganun din ang tunog niya. Ayan, o, solid siya, o. Solid. Hindi katulad dun sa kabila na mayroon siyang vibration, parang nagraratil. So okay pa itong gulong na ito, okay pa yung wheel bearing niya.
Yung kabilang side lang ang papalitan natin. Ayan, oh. So yan, yun yung tatlong klase ng sintomas kung bakit kailangan na nating magpalit ng wheel bearing, ano. So sa video ito ay samahan nyo ako at ituturo ko naman sa inyo kung paano naman ang pagpapalit na to, ang proseso ng pagpapalit nitong wheel bearing na ito. Ito ay seal type. Ibig sabihin ng seal type ay hindi na ito nare-repair at disposable ito kapag tumunog na, nagkaroon ng end play, ay wala tayong magagawa kundi palitan ito. Ganon din naman yung sa likod, seal ring siya. Kahit i-repack mo yan, kung talagang may end play na, kahit anong gawin mo, ay talaga sira na yan. Wala ka na magagawa dyan, palitin na talaga yan. So yun, doon tayo sa pagpapalit naman ng lalagay nito sa knuckle. Papakita ko naman sa inyo kung paano yun pagtatanggal nito, no? So let's go. So yun, magpapalit na tayo ng bearing, mga kamatik. Kung halimbawang kailangan tatanggalin natin, bearing lang ang gagawin, hindi natin kailangan magtanggal ng axle dito, no? Sapat na yung tanggalin natin yung 32 na nut dito sa axle at mabubunot na siya rito yung axle nya. So pwede nating iwan dito, no? Ang sadya lang natin ay magpalit ng bearing. Bali ang tatanggalin lang natin dito ay itong tornilyo ng ball joint, itong sa rack and pinion, at saka itong sa bracket ng caliper, sa brake caliper, saka itong nasa taas na to, yung sa shock absorber, ano. So yun lang ang tatanggalin natin. Dahil marami pang service ito, may baba transmission, kaya tinanggal namin yung axle. So ang ipapakita ko sa inyo ay kung paano lang yung pagpapalit ng wheel bearing. Okay. Ay, nalaglag. So yun, ito na yung knuckle. Okay. Yung bearing may lock. Ayan. Yun. Tatanggalin natin tong wheelbase. Pahawakin natin si Master Gio. Ganito. Mag-gloves ka. Wala kang gloves. May dalawang kamay ang hawakan mo eh. Opo, tabi-tabi. Mata.
Yun. Ganun yung pagtanggal ng wheelbase. Yan. Okay na. So, tanggalin natin to. So itong bearing seal na ito mga kamati, kailangan nating tanggalin ano, para palitan ng bago, at saka ito yung gagawin din natin panulak dun sa pagtanggal ng pinakang bearing ano niya, assembly so, sa press. So tanggalin natin to sa pamamagitan ng paggamit ng puller. Ito. Ating hinahanap, ating tatanggalin no? Tapos ito, kailangan linisin natin to. Yan, may tama nung pinagsisira no? Tanggalin natin tong bearing na to. Yung sinasabi ko kanina na ilalagay natin tong shell dito, ibabalik natin sa dati. Okay. Okay. Ito yung lumang bearing. Ito yung bago. Kia at saka Hyundai, parehas lang yan. Ito yung lumang bearing natin. Ay gagawin nating adapter na pantulak nitong bago ano. Kaya naman siyang baliktaran. Yan posisyon niya. Okay, papasok na. Paraduhin natin na nakapantay dito, no? Yan. Lalagay natin yung lock. Ang lock nito. Okay, nakalagay na yung lock. Ayan. So isusunod natin yung wheelbase. So since tayo ay magpapalit ng isang stud, ay sasamantalahin na natin yung pagpalit ng stud ano. So yung stud natin papalitan. Simple lang yung pagpapalit. Okay, kalit na. Ngayon, lalagay na natin ito. Ayan. Para hindi tumama itong ating stud dito sa plate dito, gagamit tayo ng isang adapter. Dahil gumamit tayo ng adapter, itong adapter na to. Ayan. Dito natin patatamain sa inner race ano, para itulak niya itong kabila. At nang sumiyot siya dito sa nakapasok ng ganyan yan. So dapat dito natin itulak sa inner race din para hindi masumabog yung bearing.
ito, pantay ito rito. Sa bearing ray sa labas at saka yung nasa loob. Pantay siya. Okay. Uy, bigat. Okay. Knuckle. Masukkan natin dito. Yan ang tornilyo. Umalis pala. May mga tulog-tulog pa. Ding. Alright. Hindi pa tayo sa likod. So, palit tayo ng bearing dito sa likod. Baba muna natin yung adjustment ng parking brake. Nasaan yun? Ito mahirap yung tornilyo ng caliper sa looban ng upper arm. Yung isang tornilyo mahirap dukutin. Ito lang naman. Talaga yung buhay mekaniko, kailangan mandurukot ka. Mandurukot sa umaga, mandurukot sa gabi. Tornilyo lang naman ang dudukutin. Kasi kung wala kang talent sa pandurukot, wala, mahirapan ka magmekaniko. Ayan, tanggal na. Nandito yung tornilyo sa looban. Ayan. Yun. Yun, dito. Andiyan na lang yan. Ang importante, kukunin lang natin yung hub. Tatanggalin natin itong rotor. Ito yung tatanggalin natin. Ito yung papalitan natin. Yan. Medyo hapon na, kaya dumidilim na ang paligid.
kunin natin itong tornilyo na to sa looban. Ayan. So 4 na tornilyo, ito saka ito saka dito sa kabila. Ayan, ano yun, yun saka sa taas. Ayan, medyo dukutin ang dating, ano. So, kayang kaya natin yan. Extension mahaba ito. Ay, lalaglag, tumalon. So ito yung papalitan natin. Oh, maluwag na. Handbrake adjuster mga kamatik, ano, sa ano ito, Sonata na 2012. Makita nyo yung brakes yo, buo siya, oh, parang C. So dito nakakabit yung ating bearing, pinakang base ng bearing. Yan. Ito yung bagong bearing natin, plastic pa. So ito yung nasa ibabaw, yung parte na ito na parang may bukol. Ayan, kung mapasin nyo. So yun yung taas, ito yung baba. Ganyan ang mapaglagay. Tutok lang natin yung bolt sa loob. Okay. Okay, nakakabit na yung ating mga tornilyo. Ayan, medyo mga dukutin, kaya yun lang ang mahirap dito, yung pagdukot ng mga tornilyo na yan. So, okay na yung bearing natin, nakakabit na. So, kumpletuhin na lang natin to. Natin yung rotor. So yun, tapos na tayo mga kamatik magpalit ng bearing, ano. Naikabit na rin natin yung preno. So kompleto na, kakabit na lang yung gulong. Yun lang yung ating presentation sa pagpapalit ng bearing, ano, saka yung sa unahan. So maraming salamat ulit sa inyong panonood mga kamatik. Sana'y nagustuhan ninyo itong video na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat ulit sa inyong panonood. Till next time, assalam.